Sa ikatulong kaadlaw, may kasal dito sa lungsod sa Cana, sa Galilea. O dito ang inahan ni Jesus. Didapit usab si Jesus o ang iyang mga tinunan. Sa nahugdan na sila og bino, ang inahan ni Jesus mingon kaniya, wala na sila'y bino. Si Jesus mituba, babae, unsa may labot nato niya, wala pa moabot ang akong panahon. Unya, giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulukoon. Buhatan ninyo, bisan unsay iyang isugo kanini. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag o mayong adlaw sa Ginoo, sa gihapon kaninyo o kanatong tanan. Sunday, pizza utso karon sa bulan sa Setyembre. O nga giuna yun ako pagbasa ang mga tudling sa Biblia. Di nakatumong, nakasentro sa babae nga mao ang atong inahan. Sa di pa kong wanto sa unahan, ako muhangyo ninyo sa paglito, bisag dili lang madungo, bisag sa inyo lang kaugalingon diha. Wala ko na lang na itungtong ta sa pananlit sa mga atop sa atong balay. Dayon mo siya di tao, Mama Mary, happy birthday. Happy birthday. Atong isahulog ko doon ang birthday niya. Setyembre uso. Unta, kining atong pagsahulog karon sa iyang birthday, malipay ko siya. Malipay ko siya. Saan ang paglipay sa atong inahan? Pananglit ko kita karon pag matagin na ito sa atong balay. Dayon, kung kanaong benta, dayon, muana rin na sa iskina, mangita o kilipno, mao ba na ang makalipay niya sa atong inahan? Pananglit o ini biya ng sa kong palimay, ditsunin ka sa bulangan, alon sugat, ikalipay ka na niya, atong inahan. Pananglit o wa ka na mabiya sa balay, switch on din na sa itong mga TV sets. Baka ukab sa itong mga tablets, computer, internet, makalipay ka na sa itong inahan. Ang ubang mingon nga dipindi. Kaya sa akong pag-ukab sa computer, niyagtumunday ko sa website sa simbahan, ang ewtn.com. Now, anyway, alam nito huwag kong palo ng ewtn.com. Usan na sa website na dihin ako magtuon. Dihin mo na mo resource ang EWTN. Nanay TV, sa itong cable, makita na ilang TV, no? Global Catholic Network. Sa Orient People, kung burungaan na siya sa 64, balik-balik mo na. Sa Orient People, burungaan na sa Channel 64. Kung
Huwag ko kayo matunog, i-scan lang sa pangitaan nyo ng EWTN. So may meaning ng EWTN. Eternal World Television Network. Eternal World Television Network. Mo na akong pinaka-paborito na TV channel. Pero sa daghan ng mga tao, nagtuo ko nga dili na paborito. Anyway, kay kasagaran na to, bisan ako magani, kung ako ipahari lang ang akong pagkatao, nasa kinahangil ko magtanaw ako mga teleserye. Diba? Mag-atang nito matagabi, diba? So, muna, sa mata sa atong pagkatao, mahimong paborito na to ang mga entertainment channels sila na isgutan ang mga channels. Di ba doon mo, kung sa kayo ng mga channel na nakapokus lang sa entertainment. Kung mo'y pinagradaghan kayo viewers, diba? Ang mga entertainment channels. Kaya na itong EWTN, abot o nga may mananawa na. Okay. Religious mo na siya. Dili lang po kita mga Katoliko ang religious channel. Ang ubang religion abot, ang Iglesia ni Cristo na abot sila na IHCTV. IHCTV ay nakahato, di ba? Sunod naman na IHCTV ay EWTN. Then apoy sa Protestante, then apoy sa Adventist. Pero sa ato sa Katoliko ng EWTN, ako nang i-suggest ninyo. Yan o. Kaya nagka-focus yun at tanan sa paghimaya sa Diyos. Dili mo kakita niya mga commercial na ano lang nakwartaan o istasyon. Kaya ang istasyon na nabubuhin na sa mga donasyon sa mga Katoliko. Kaya ang founder na sa kababae, si Mother Angelica. Mother Angelica, namatay na. Okay. Sila po naman o kasing-kasing po mag-handle ko niya. Kaya si Mother Angelica, pura pa nag-Mama Mary akong tanaw. Okay. Siya may founder na ng EWTN. So wala pa na mahimong global network. Nag-broadcast sa ito lang sa Amerika. Sa huwag malimot Alabama. Hinay pa kayo signal. Hangtod daghang i-relate ng mga Katoliko kay nakakita na maayo ang mga tumong sa network. Mao na idako, mao na nahimo global na siyang network. Kaya daghan naman po ng donate, daghan naman po mga Katoliko ang nagtabang. Mao na nahimo na global network, kani nanay branch po diya sa Huwag Malimot, Australia, Canada. O ang ilang television, dili lang kay TV, naamo sila sa satellite radio. O, di lang ko memorize sa radio. O sa Amerika, dako pa ng Amerika, tanang dapit dito, magdunga ng programa sa Catholic Answers ngayong broadcast. Nagtag 2 hours na dako po kayo natabang sa atong simbahan. Daghan mga Protestante ang na-convert sa Katoliko, gumikan sa ilang witness, sa ilang pagsaksi. O nang nagka-strong ang Katoliko sa Amerika. Dili noon daghan pa yun, daghan ng ilang Protestante, pero hinay-hinay irod nagtako ang simbahang Katoliko. Very strong. Of course, na may mga problema, pero ang Katoliko sa Amerika karon nagtako. Gumikan na ng EWTN o kanang sa grupo po sa Catholic Answers. Na ako sigong kami naman kung kailan sini-post sa Facebook, no? Sa wall. Kanang programa sa Catholic Answers. TV na gani, no? Nakita na yung video sa oha. Radio na, karon kita na sa video. So, by the way, alam niya itong mahilig sa social media, ang atong Facebook, para makita ninyo ako mga posting.
I-search lang ang pangalan, Silver Adriatico Tuluyan. Silver Adriatico Tuluyan. I-spell na po ang Silver. Charlie India Eco Lima Bravo Eco Romeo Tango. Silver. Charlie India Eco Lima Bravo Eco Romeo Tango. Silver, dahil Adriatico Tuluyan. Okay. So, kung dili mo ka-add ng account, kay napuno naman na, 5,000 mo na, na mabili ang Facebook. So, kung dili pa ka ma-print, i-follow lang. Kaya kung i-click ninyo ang follow, ma-monitor ninyo ang mga posting niya po. Ma-notify mo so inyo makita ako ipang-post sa Facebook. So, mga now, ato tingin mo ha, alang sa atong simbahan. Dili alang sa atong kaugalingon. Akong balikon, kaya na may bagong naabot, unsay giingon sa atong inahan, dinhi sa kasal sa tanan, niingon siya na sa siya mga nanto sa mga tao sa mga sulukon, niingon siya na buhatan ninyo bisan unsay iyang isugo kanino. O kasabot, unsa tong isugo sa Ginoo, kaya nga very kinahanglan mo tuo ka. Unsa may giingon ni Kristo, ang maong anak sa atong inahan ng Mary. Unsa may giingon? Unsa may giingon ni Kristo atong Ginoo sa Lucas 10:16? Nangingon ang Ginoo niya. Referring sa iyang simbahan, tubong siya inahan. Ang naminaw ninyo, naminaw nato. Ang wala naminaw ninyo, wala usab naminaw nato. O ipasabot na ikalipay sa atong inahan, Mama Mary, ang pagsugot, ang pagtuma nato kung sa itulong sa simbahan. Di ba? So, alang sa mga pag-uurang na abot, ato bang sa ulo doon ang birthday ni Mama Mary, no? Atong inahan. Now, kinahanglan, para ako kinahanglan yun sa iyang birthday, kung dili natin sa iyang birthday, kung himo tanang adlaw, kinahanglan ang tagod ang atong mga buhang ikalipay sa atong inahan. Now, base na mo ba, kung magsaulong o birthday ni Mama Mary, hindi lang maglipay-lipay, maglingong dagat, o kaon, o sa liha, kahilayan, no, dili ka. Ang tinuod na pagsaulog na ito, birthday ni Mama Mary, na kanang malipay siya sa atong gibuhat. Malipay siya sa atong gibuhat. O na yung tinuod na pagsaulog ng birthday. E parehas naman na sa usang anak na i-birthdayhan niya, ilang ginikanan. Now, ang maayo na pag-birthday, pagsaulog, na kanang malipay po na tao na atong isaulugan. Hinalala ng birthday, di ba? So, kay birthday man ni Mama Mary ron, dapat unta, natong mamahona, nga unta, malipay siya sa atong mga gibuhat. Unsa may giingon ni Mama Mary, unsa may ikalipay niya, kung mutuman ka sa itulog sa iyang anak. Unsa may giingon sa iyang anak, sa Lucas 10:16, ang naminaw sa akong simbahan, ako nag-iparapray sa naminaw na ko. Ang wala maminaw, umusugot, umutuo sa akong simbahan, wala ako sa minaw na ko. Kaya ang simbahan ko, lamas ko niya, yan ko na niya, mystical body. Niya, kung dili ka mutuo sa simbahan, sama na mo ka mutuo sa Ginoo. Galing niya sa Mateo 18, tudling 17 hangtod sa 18, na ay kaso niya na unsay giingon sa Ginoo, ipahusay, idamot ko mo sa simbahan. Kaya kung dili ko na maminaw sa simbahan, isipon na tax collector. Kung sa man ang tax collector niya, nagpasabot na sa makasasala. Ano man, kaya ang tax collector kalian to makasasala, limbuhan. Muna ay nigamit, abot ka karoon. Abot ka karoon kung anatong mga tax collector, limbuhan o maghihapon. Di ba? Kaya sa una, panahon ni Kristo, ang mga tax collector, limbuhan. Di ba? Mga kautan. Muna yung gamit na pulong katong giling ko mo tuo
dili magalingon sa simbahan, isipong tax collector sa tupang makasasala. Sumuna na, ganong ako ni giisutan doon sa birthday ni Mama Mary. Kay nasubok kayo kung pagtanaw riya sa mga debate sa Congress, Senate, ngayon doon ay bill na ipasal. Ngayon na ay mga senador ya congressman na mag-challenge sila sa itulog sa simbahan. Di ba? Mag-challenge sila. Yan ang ito mong ipadapin ang pag-giya, teaching sa atong simbahan. Tungod ba kay anang doktrina na separation between the church and state? No? Do you think na malipay ang Ginoo kung supakan na ito ang itulog sa simbahan? Di magod militas kay ang simbahan na sa iyong manana, kami may santo. Kao ba? Simbahan na sa iyo, kita na may santo. Di ba? Kung sa ikingon ni Pablo sa 1 Timoteo 3:15, ang simbahan kung iglesia, hilingan na ito diya? Okay. Ang tinuod ng iglesia, wala magsugod 1940. 1872, 1872, 1870. Ang matuod na simbahan o iglesia ni Cristo nagsugod yan ito pangunang siglo. First century, dili 1940. Una, bantay mo kay pasiglingon mo nga, tubo man yung simbahan, ganang namang pundok nun, subayan sa maubag yun na ang tukod ni Cristo. Kay ganang kayong mga dili-tinoon doon ng pundok. Nga, pagtukod ng mga tao na parehas na ito, nga, gamito ng ala ni Cristo, pag-isip, pag-ilipong na ito. Sumona. Ang matuod ni Iglesia ni Cristo, Katoliko na po. Diba? Una na, apod kung nahibulong ko na nagali ministro nila magwali sa radyo, sa TV. Wingon na, biya na mo sa Katoliko kay pag-Iglesia ni Cristo na mo. Kay naas Biblia, Iglesia ni Cristo, Roma 16:16. Kaya daghan kong Katoliko nito, una niyan ko nila. Pero ako, sundian mo na ako, ang matuod ng Iglesia ni Cristo, Katoliko. Huwag kang gawin yung simple logic. Ngayon ang Iglesia ni Cristo na himong Katoliko. Now, ang akong premise na, si Simon, sa Biblia, si Simon, gihinganlan ni Cristo o Pedro. Sa Aramaic, Kepa, Sipas. I-transliterate na Sipas. Pangutanan, kay si Simon, gitawag man o Pedro, pangutanan, si Simon o Pedro, duha ka tao, lain-lain, usara. Usara. Yan naman. Ngayon usara, si Simon, naging Pedro. Kaya ang gitawag o Pedro, si Simon na naman. Di ba? Ako, ang ako yung unang description, silver. O ganyan gitawag sa pinikanan, silver. Ngayon, gitawag ko kong Bobby as na nickname. Pangutana, si Silver o si Bobby, kung ang tao na ilain, usara. Usara. Kaya ang gitawag ko Bobby, si Silver na ako. Pagkadakot na ako, kaya mahilig na mga bunyag ko noon, kamatuuran, truth sa English, sa Latin, veritas, itawag na po veritas. Karon, ang pangutana, si Silver, Bobby o veritas, kung ang tao na ilain, usara. Usara. Kaya ang gitawag ko veritas, o naman si Bobby o si Silver. So, usara, nakaroon. Nga naman nga ang Iglesia ni Cristo tinuod, Katoliko rapon. Kung magtuon ang church history, ang Iglesia ni Cristo, di-describe, gitawag ni Obispo Ignacio. By the way, kinsa man na sa Obispo Ignacio, disipulo na ni St. John. No? Disipulo ni St. John, ikatulong obispo sa Antioch. Kaya unang obispo sa Antioch, si Peter, nagawa pa siya tabor sa Rome. Then ikaduhang obispo sa Antioch, si Ibonius. Then ay si Ignacio. Si Ignacio, sa iyang sulat sa mga Smirnians, kung magbasa ng church history, tingin na ang Church of Christ, Catholic. Ito wag niya Catholic. Therefore, ang Iglesia ni Cristo tinuod, Catholic Church na po. Di ba? Kaya ang Iglesia ni Cristo, gitawag mag Catholic Church, therefore, uso na ay ang Iglesia ni Cristo, Catholic Church po ng misnomer, deception ng ministro magwalay nga, iya mo sa Katoliko kay mag-Iglesia ni Cristo mo. Sama na, anong misnomer na? Kay historically, ang matuod ni Iglesia ni Cristo, Katoliko na po. Dili man na, ay, nganda nung laing-alang, maduha na laing-laing ng Iglesia. No, wait. Ako, kanunay na ako ng example ako. O na na, silver ko.
Bakit po po, veritas ko, nagdulog ako katawag, dili, sir. Niya, kung punan mo yun na itong description, ganong na Roman Catholic Church man. Kaya at the Council of Trent, niyan itong 1545, kung ako masayo, ipunan ko sa description na Roman, kung pasabot ang sentro sa Iglesia Roma na nila ng Jerusalem. Niya, sa tema sa Matulog Iglesia, ako po na diskutan dari ang mga premise anak, mga basahan. Ngayon, Roman, ang usa sa description sa Matulog ng Iglesia ng Kristo. So, mga ang tinuod ng Iglesia, historically, Catholic Church ako. Kaya na itong silingan, sa ilo ako sa pagsulti, nalanday sa kuwana. Pero ang hingan na nili mo, kasi ilo ako sa pagsulti, kung gano'n dali na minaw sa gawas, namin ko nila. Dili, pormi, kadalas ngalan, tinuod na. Imana nyo na ninyo. Prove it kung mo yun. Kaya prayas karon diri, nagtinto ko ninyo. Then, magputang ko o name tag na Richard Gomez. Tutuo mo ko na si Richard Gomez ko? Dili. Kaya si Silver, kaya ko. Di ba? Kaya nasulog ko sa pag-ingon. Kaya ang Iglesia ni Cristo, mamakita na ito niya ron, in Lomay. Iglesia ni Cristo ang anak. Pero kinsa ganun ko anak? Si Cristo ba? Hindi. Si Felix Manalo. So, kay si Felix Manalo may gagukul anak, dapat, ang insakto ginutang itawagan na Iglesia ni Felix Manalo. Pero di gusto na masubok anak. Istorya mo ang Iglesia ni Cristo, tawag ninyo ang Iglesia ni Manalo, ano bang subok na sila? Diba? Kaya naman, kaya kasi lang mga harapan, Iglesia ni Cristo, gano'n nila, deception. Anong deception? Kaya historically, hindi may tawag si Cristo katungkol na, ay din na muna, natungkol na sa punta sa taana, ni Felix Manalo. So, ang Iglesia matungkol na tao, hihingan na ng kala ni Cristo, hindi ba na deception? Di ba? Kaya naghanap mo ay nagkampi ka na nila. Naghanap tuong na Iglesia ni Cristo gina na apan close examination sa history, di man si Christ ang nagrubo na. Ngalan na may sakto na. No. Ang tinuod ng Iglesia ni Cristo, historically, makita na ito, itawag o Catholic Church, ni Bishop Ignatius, disciple of John. So, ang natuod ng Iglesia ni Cristo, Catholic Church. Catholic Church. Pero, abin ninyo, dili mo makaparukan na kung i-cross-examine mo nila na dili mo katubag sa ilang mga objection. So, muna, that's why, kita mga Katoliko, punan na ito atong pagtulunan para na any question nila matubag na ito. Kay, ano patron, si San Pedro, at unang sa Tupapa, doon ay siya gisulti diya sa Oma Pedro 3:15. Kinahanglan andang punutan, putubag, kang bisan kinsa, nga manutanan nato may tungod sa atong paglaong o pagtuhog. Na karon, kamuron, mga Katoliko nga iso nato, manutanan ko ninyo. Kung karon tayo, walihan mo og ministro, o ilang mga sakop, walihan mo. Mamutana sila, o object sila, makatubag ba? Kung dili mo anda, kung wala mo magtuo, ay hindi siya, dili yun. Ako na, kaagi ko na. Hapit ko kung may Iglesia ni Cristo daw na. No, I tell you. Kung ako pa nag-isulti ninyo na, ako na ba? Taas na kayo. Hapit ko ba Iglesia ni Cristo? Kanang na ako sa inyo niya. Nakasulog ko niya. Sige ba? I-invite ko sa aking amigo ng kauban niya. Ganyan, nakatambong ka kung kasal na ito ang higala na Iglesia. Isunod din ko sa ilang situhan. In respect kay amigo ng luwa. So muna, kung saan na ito pag-depend sa itong pagtuo o wat na magtuo. So muna, ako mga amigo mga Katoliko na magtuo na. Dili para na ito, o dili para
sa simbahan. Ngayon naman, kailangan magdebate ka sa senador. Mag-uul kayo kung mga katoliko dyan sa senador, dali man nila isulti. Dili man ito, sumpag ka mga linaw ng simbahan. Di ba? Mga katoliko ng gaso. O nang udaog ng naan sa Pinas. No? Daghan na kayo bilron na klaro na kayong Christian, yung gusto na itong udaog. Di ba? So, ang paglipay sa atong mahal na inahan ang giingon sa atong inahan, siya isulti sa atong anak, si Kristo Tumana. O yung sa may giingon sa anak, ang naminaw sa atong simbahan, naminaw ako. Lucas 10:16. Pag-ingon simbahan, supakan na ito ng death penalty. Pag-ingon simbahan, supakan na ito ng same-sex marriage. O kung sa mga mga bilron, na nang supakan ka. Dili malipay ang anong inahan ng supak-supak ko na ito ang simbahan. Yawa na itong simbahan, personally, sa atong mga pari, dili mas sila perfect. Hindi sila perfect, kasi tiyatap sila. Pero when it comes to teachings, mga pagtulunan, sakto sila na. Because of the Holy Spirit na nagiya nila. Kaya sa aking Biblia, kining Biblia na isulat ng mga tao, mga sasala. Sila ni Pedro, San Pablo, San Mateo, pulos na sila makasasala. Pero sa teaching, hindi sila masayo, kay na-Espiritu Santo nagiya nila sa pagsulat. So, buti pa sa doon, ang atong mga pare, mahimong makasala, mahimong masayo personally, pero kanang ilang itudlo, kay hindi ka man ako, hindi ka man sa Holy Spirit, walang sila masayo niya. So, kung ingon sila na supakan na death penalty, same-sex marriage, kung sa mga Biblia, na supak sa itong simbahan, kung ginawa ng Kristiyano, I tell you, isang wala ka mong nasabot. Siguraduhan ninyo na simbahan mo yung matuman. Kaya ang tingong sa simbahan, tingong na ni Kristo. Wala may panahon na ako pa nag-expound karon. Padayon na mo paminaw sa atong exposition na Domingo, no? 6:30 to 7. Okay, 7 isa naman. So, sa pagtapos sa Domingo, Island Caribe, ang atong YouTube channel po, inaagay ka na ng contribution, inaagay video. Veritas page, Dipolog. O na ang YouTube channel, Veritas Dipolog. Dahil sa itong Facebook, ako nag-Facebookan, sa kurang ang anak. O, ang atong radio program, 6:15 to 6:45, 5:45 a.m. to 6:15 sa DXDR. Pagkaalaon at anong hapon, mapil po kong dialogue sa DXDR. Mga dilig katuloy po ang kauban niya. Alaon sa hapon. Alas 8 sa gabi, matag Domingo, mapil ko kaya programa sa CFD, Bible Apostolate, na si Bishop ko yung hanggang ginagawa na mapasabot ko yung ating pagtuwag na tulog. Maghihantod sunod Domingo po sa mga kapilya, sa ngalang samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen.